Good day everyone and welcome back sa lahat ng gusto matuto, hakamataya. Our topic for today is all about simplifying expressions with rational exponents. At kung mapapansin nyo ngayon, yun pa rin yung ating first page or first slide, kumbaga, ng ating PowerPoint. Nadagdagan lang ng murder. So bakit nga ba nagkaroon ng murder? So, before tayo mag-proceed dyan, gusto ko munang i-recommend sa inyo na panoorin nyo yung week 3 module natin dahil nandoon yung mga basic computations. So, kung medyo weak ang ating foundation or medyo shaky ka tayo sa ating knowledge about sa exponents, I recommend na panoorin nyo yun para mas maintindihan itong lesson natin ngayon. So, let's proceed tungkol sa murder. Ayan. So, gusto ko muna i-trivia sa inyo. Alam nyo ba na meron nang namatay dahil sa square root of 2? Or should I say, meron nang pinatay dahil sa square root of 2? Yes. Ang pangalan niya ay Hephaestus or Hypasus, basta. Kung ano man yung pagbasa dyan. Okay? Now, bakit siya pinatay? Pinatay siya dahil remove niya lang naman na ang square root of 2 daw ay hindi pwedeng i-express as a ratio. When we say ratio as a fraction. So, in other words, hindi daw rational number si square root of 2. Yun ang pinuprove ni Hephaestus. Okay? Now, meron kasing Pythagoreans na tinatawag. Si Pythagoreans, ito yung mga followers ni Pythagoras. So, si Pythagoras, ayun siya lang naman yung nag-imbento ng c squared is equal to a squared plus b squared, di ba? Sikat na sikat tong distance formula na yan. So, going back, dahil sikat na si Pythagoras nung mga kapanahunan niya, nagkaroon siya ng followers na tinawag na Pythagoreans. So, hindi nila matanggap na dinedebunk ni Hephaestus yung um, proof or theory ni Pythagoras. So, yun yun. Now, anong ginawa sa kanya? Ginawa sa kanya is nilunod siya. Ayan. So, meron tayo nakikitang nilunod. So, ito yung mga sinasabing, allegedly lang to ha, na Pythagoreans na tinatawag or followers ni Pythagoras. Now, nilunod daw nila si Hephaestus, yan, sa dagat. Hindi natin masabi eh. Puro hearsay kasi meron ako nabasa na sa balon daw nilunod. Kumbaga, alam niyo naman nung araw, puro hearsay lang rin. So, again, si Hephaestus ay, or Hypasus, prove niya na ang square root of 2 ay isang irrational number, which is, tinakal natin yan dati pa sa real number system. Ililink down below ko yan. So, yun lamang yung trivia natin. So, kung gusto nyo mapanood yung proof ni Hephaestus, ililink down below ko rin yun. Yung kung paano niya prove na ang square root of 2 ay isang irrational number. So, punta na tayo sa ating main lesson. But before that, we have to recap or review the perfect square. Ano nga ba ulit yung perfect square? Di ba, nung last quarter, sinabi natin na ang perfect square, mako-consider ang isang number na perfect square kapag yung number, dinultiply mo sa sarili niya, at yung resulta nun ay, yun ay considered as perfect square. Like for example, 1 times 1 ay 1. 2 times 2, 4. Si 4 ay isang perfect square kasi siya yung resulta. Another one, 3 times 3 ay 9. Kaya si 9 ay isang perfect square. 4 times 4, 16. 5 times 5, 25. 6 times 6, 36. 7 times 7, 49. 8 times 8, 64. 9 times 9, 81. 10 times 10, 100. And so on. Yan. Huwag kakalimutan ha na and so on yan. So, ibig sabihin, positive infinity pa yan dahil pwede mo pang i-evaluate yung mga 11 times 11, 12 times 12, 13 times 13, yan. Now, what if tinanong kayo bigla, ano ang square root of 9? So, simple lang ang sasabihin mo, ang square root of 9 ay 3. Dahil, bibilangan mo lang yan. Pangilan ba si 9? 1, 2, 3.
Kaya 3 ang sagot dyan. Dahil 3 times 3 ay 9. Another example. What is the square root of 81? Yan. So, the square root of 81 is, bibilangin mo lang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 9 ang ating sagot dyan. Yun na yun. Now, um, ano pa yung mga kailangan nating malaman? Yung perfect cube. Si perfect cube naman, perfect cube. Ito naman yung number na kapag minultiply mo ng 3 beses at yung resulta nun ay considered as perfect cube. Like for example, 1 times 1 times 1, 1. 2 times 2 times 2 times 2, 8. 3 times 3 times 3, 27. 4 times 4 times 4, 64. 5 times 5 times 5, 125. Okay? And so on. So, pag tinanong kayo, what is the cube root of 8? Ang sasabihin nyo ay 2. Ganun lang siya. Dahil pangalawa siya dito sa perfect cube natin. So, sana na-review ha. So, let's proceed. Parts of a radical tayo. Sa parts of a radical, meron lang kayong 3 kailangan tandaan. At kailangan talaga matandaan nyo to during the process. Dahil ito yung mga terms na gagamitin natin mamaya. Let's say, si 4, siya yung tatawagin nating index dito. Yung symbol naman na to, ang tawag dyan ay radical. Yung x naman, yan ay radicand. So, yan yung mga dapat nating tandaan. Another one, let's say square root of 9 kanina, yung ginawa natin. Ito ay radical pa rin. Tapos, yung 9, yung radicand. Ano naman yung index natin? Yung index natin, yun yung number 2. Okay. Sir, bakit number 2 yung index dito? Parang ganito lang yan, class. 'Di ba pag nakakita tayo ng x, yan, kapag nakakita tayo ng x, meron diyang imaginary or kumbaga sinasabi nila invisible na 1. So, hindi lang natin sinusulat yung coefficient na 1 at saka exponent na 1. Now, ganun din dito. Kapag nakakita kayo ng square root, hindi na kailangan pang isulat yung number 2. Okay? So, isa pa. Yan, para mas maliwanagan kayo. Square root. Kapag nakakita kayo ng square root, ang symbol ng square root ay ganito. Okay? Kapag cube root, lalagyan mo ng 3. Kapag fourth root, yun na index natin, tatanggalin natin, gagawin natin 4. And lastly, kapag fifth root, kailangan naman 66 lagay mo dyan, di ba? Siyempre, fifth nga 5. So, fifth root ang index natin dyan. So, ganun lang ang ating square root, cube root, fourth root, fifth root, pwedeng sixth root, and so on. Now, punta tayo sa writing an expression with rational exponent as radical. So, for now, bibigyan muna natin ng hapyaw ito. Pero mamaya, bibigyan natin ng diin ang pagsusulat nito. Okay? Hapyaw lang muna for now. Paano natin ngayon siya i-rewrite as exponent as radical or rational exponent as radical? Simple lang, 'di ba? X raised to 2 over 3. Ang mangyayari is magsusulat tayo ng radical symbol. Yan. Square root of, yan. Radical symbol muna. Tapos, ano yung denominator natin? 3, di ba? Kaya yung magiging index natin is yung denominator natin, which is 3. And after that, sulat mo na lang or kopyain mo na lang yung variable, which is x. So, ito na yung magiging radicand natin. Ano yung numerator natin? Number 2. Kaya, number 2 ang susulat mo dyan. Kaya, cube root of x squared ang pagsusulat niyan. Another example, x raised to 4 over 5. Or y na lang. Y raised to 4 over 5. Ganyan. So, ang gagawin mo lang, sulat ka muna ng radical symbol. Tapos, isulat mo yung number 5 as index. Then, copy the variable, which is y. Tapos, ano yung numerator natin? 4. So, the fifth root of y raised to the fourth
power. So, yun lang yun, class. Now, proceed tayo sa isa pa. Vice versa naman tayo. Writing the given radical expression to exponential form. Kanina, writing an expression with rational exponent as radical. Ngayon, yan tayo. So, paano naman to ngayon? Cube root of x squared. So, simple lang ulit. Sulat mo yung variable, which is x. Ano yung exponent ni 2? Ano yung exponent ni x? 'Di ba 2? Kaya magkakaroon tayo ng numerator na 2, tapos denominator na 3, which is yung index natin. Another example, let's say the fourth root of y raised to y cubed na lang. Yan. Now, paano naman to ngayon? Ang gagawin mo lang, copy the variable which is y. Tapos, ano yung magiging numerator natin? Yung number 3. So, 3 over, ano yung ating denominator? 4. So, y raised to 3 over 4. Last example. Let's say, fourth root of y. Yan. Paano naman to ngayon? Sa fourth root of y, ang gagawin mo lang, copy the variable, which is y. Tapos, ano yung exponent natin? Dito, wala tayong nakikitang exponent. Diba? Pero sabi natin kanina na ang x ay considered as merong 1 dito at merong 1 dyan na exponent. So, dito rin, meron siyang tayong 1 dyan. Hindi lang talaga sinusulat. So, magkakaroon tayo ng numerator na 1 at denominator na 4. So, y raised to 1 over 4 power ang ating sagot dyan. So, I hope I made it clear. Definition. So, punta na tayo sa definition of A raised to m over n. Sabi dito, for all positive integers, m and n, such that m over n is a fraction in simplest form. And for all real numbers, a, for which a raised to m over n is equal to the quantity of a raised to 1 over n raised to the m power is equal to the quantity of a raised to m raised to 1 over n power. So, napagod ako doon, di ba? So, ano ba ang ibig sabihin nito? So, medyo magulo for now, pero itatry nating intindihin yan gamit ang mga examples na meron tayo. So, for now, meron kayo nakikitang evaluate a raised to 2 over 3. So, rewrite muna natin siya 8 raised to 2 over 3. Ayan. Now, paano natin ngayon i-evaluate to? Simple lang. Hindi siya ganun kasimple, pero itatry natin, okay? Gayahin natin yung pattern na ito or formula na ito. Highlightan natin ng maganda. Ayan. So, sabi dito, a raised to m over n. Ayan. So, for now, meron pa lang tayong a raised to m over n, di ba? Which is yung 8 raised to 2 over 3. Ano yung a natin? Yung 8. Ano naman yung m natin? Yung 2. Ano yung n natin? Yung 3. So, ang gagawin natin dyan ngayon ay gagayahin natin yung second step, which is a raised to 1 over n. So, kung mapapansin nyo, nagkaroon ng 1 na numerator, tapos yung m napunta sa or natanggal sa grupo. In-extract natin, kumbaga. So, ganun din ang gagawin natin. Magkakaroon tayo ng parenthesis, 8, tapos 1 over n. Magkakaroon tayo ng 1 over, ano yung n natin dito? Yung 3. So, 8 raised to 1 over 3. Tapos, ang mangyayari ay, asan na yung m natin? Mapupunta dito, which is yung 2. Then, equals. Ayan. So, dito, kung mapapansin nyo, sinabi a raised to m. Ang a raised to m, ang mangyayari dyan ay, kumbaga, i-expand natin, i-stretch natin yung a. So, para ma-stretch natin, titingin tayo sa denominator na 3. Ayan, number 3. Pwede natin sabihin dito na, ano yung number na pwede nating i-multiply ng 3 beses para maging 8. Kasi number 3 yung denominator natin. So,
Ano yung number na pwede nating i-multiply ng 3 beses para maging 8? Ito si 2. 2 times 2 times 2. Diba? So, 2 times 2 times 2. 2 times 2 ay 4, times 2 ay 8. Then after niyan, ano mangyayari? Magkakaroon tayo ngayon ng parenthesis. Tapos, 1/3 ilabas natin. Kaso, paano naman yung parenthesis na quantity squared? Magiging bracket na muna siya for now. Ayan. So, wag malulula. Medyo madali lang to. Please bear with me. Ayan. So, last meeting, tinakal natin to. Sabi, di ba, sa product, having the same base, we are adding the exponent if we have the same base. So, ano nga ulit yung base natin? Yung 2. Ano naman yung exponent natin sa 2? Hindi ba't mayroon diyang 1? Hindi lang natin sinusulat? Pero sinulat ko, di ba? So, sinulat natin ngayon. Kaya ang mangyayari ay, copy the base which is 2. Tapos, add natin yung exponent. 1 plus 1 plus 1. So, plus to, plus din to. 1 plus 1 plus 1 ay 3. Tapos, close na natin yung parenthesis. Copy natin ngayon yung 1/3. Then, after nyan, copy rin natin yung bracket na squared. Yan, madali lang to. Equals. Now, kung maaalala niyo ulit, paano natin ini-evaluate yan? Ginagawa lang natin, di ba, minumultiply natin yung exponent sa another exponent. Yan. Kasi isa na lang naman yung base natin eh. Kanina, marami tayong base, pare-parehas pa, kaya inad natin. Ngayon, iisa lang yung base natin, so multiply the two exponents na nakikita natin. So, 3 times 1/3. So, copy the 2. Tapos, 3 times 1/3 ay 3/3. So, ganun lang siya. Dahil 3 times 1, 3. Then, copy the denominator. Now, close the parenthesis. Ayan. Dahil naka-parenthesis na tayo at na-evaluate na natin yung 1/3, pwede na nating sabihin squared. Natanggal na yung bracket. Then, dito tayo sa baba dahil wala ng space. Re-write ko lang 2 raised to 3/3. Ibahin ko lang kulay. So, ang mangyayari ngayon dyan ay 2 raised to 3/3 squared. Then, 3 divided by 3. Yun ang dapat nating malaman. 3/3 ay parang 3 divided by 3. So, 2 raised to 1. Tapos, quantity is squared. So, multiply lang natin ulit. 1 times 2. 1 times 2 ay, so copy the base which is 2. 1 times 2, ito. Exponent at saka exponent. So, 1 times 2 is 2. 2 squared ay 4. Dahil 2 times 2 ay 4. So, maraming technique para ma-evaluate yan, class. Pero we have to follow the procedures first. Or the definition of a raised to m over n. Don't worry, sa mga next lesson natin, medyo madali na yan. Yan. So, sa definition of a raised to m over n, ang mangyayari dito ay, ganun lang ulit. 9 raised to 1/2. So, ano ang gagawin natin ngayon? Same procedure. Si 9, mangyayari ay 9. Tapos, balikan natin ha. Sinabi dito 2/3. Tapos, naging 1/3 times 2. Nilabas natin yung 2 na numerator dito. Yan. Tapos, naging 1 ang numerator. Pero sa ating given ngayon, 1 na rin naman yung numerator. Kaya, parang nonsense na kung ilabas natin. Pero gawin pa rin natin para mas maintindihan niyo yung procedure. So, 1/2, ang mangyayari ay, ulit, 9, tapos raised to 1/2, then bracket, raised to 1, equals. Ano ang next step natin? Ang next step natin ay
Number 2 ang denominator natin. So, mag-iisip ka ngayon, ano yung number na pwede mong i-multiply ng dalawang beses para maging 9? Siyempre, ito si 3. So, 3 times 3. Then, close the parenthesis, 1 half. Then, close bracket, raised to 1. Equals. So, paano na to ngayon? Ang mangyayari ay, ano ang exponent ng 3? Di ba? 1. So, 1 plus 1 ay 2. Kaya, 3 squared dito. So, sulat natin muna. 3 squared raised to 1 half. Then, bracket na 1. Then, after that, ano nang sunod natin? Ang sunod natin ay copy the base, which is 3. Tapos, 2 times 1 half. 2 times 1 half ay 2 over 2. Then, close the parenthesis, raised to 1. 3 raised to 2 over 2 ay 3 raised to 1. Diba? So, 3 raised to 1, raised to 1. 3 raised to 1 times 1 ay 3. So, 3 na ang ating final answer. Kung natatandaan nyo naman yung ating review kanina or pagre-rewrite ng radical, di ba, pwede natin itong i-rewrite as square root of 9, which is pwede na agad maging 3. Pero for now, hindi nga muna natin gagawin yan dahil we have to follow the procedures of the a raised to m over n. So, punta muna tayo dito. Sabi, if P, Q, and R are rational numbers and A, B are positive real numbers, then, ano ang next natin? Ano ang product? Ang product natin ay B raised to P times B raised to Q is equal to B raised to P plus Q. So, ito yung previous lesson natin last week, which is yung week 3. Pero, sana nakuha natin yon at alam na alam natin to dahil next step na tayo kumbaga level 2 na ito ng ating lesson. So, paano natin gagawin to? Simplify natin. A raised to 3 over 4 times A raised to 5 over 4. So, sa product to, no, ang gagawin lang natin ay copy the base, which is A. Tapos, ano ang ating gagawin? Copy the 3 over 4. Tapos, add 5 over 4. Then after that, copy yung A na base. Ayan. So, tandaan natin ha, kapag nag-a-add tayo ng fraction, kailangan same base sila. Okay? Dahil same base naman sila, or, sorry, kailangan same denominator. Parehas dapat yung denominator nila. Pag magkaiba, meron pa tayong gagawin doon. Which is mamaya sa next slide. So, over 4. Copy muna natin yung over 4. Tapos 3 plus 5. 3 plus 5 ay 8. Equals A raised to 8 over 4 ay A. Tapos 8 divided by 4 is 2. Kaya A squared ang ating final answer para rito. Another one. X, copy dito. X raised to 1 half times X raised to 3 over 2. Under pa rin ng product. So, X raised to 1 half, copy, plus 3 over 2. Copy yung variable, which is X or yung base. Tapos, 1 half plus 3 over 2 ay, copy the denominator, which is 2. Tapos, 1 plus 3 ay 4. Equals X raised to 4 divided by 2 ay 2. Kaya X squared ang ating final answer. Next. Punta tayo dito. Ayan. So, product pa rin naman to, pero kung mapapansin nyo, magkaiba na yung base. So, paano gagawin natin ngayon? Copy lang muna natin. Equals A, copy, or yung base. Tapos, 1 half, copy natin. Add, plus 1 over 3. So, A raised to 1 half plus 1 over 3. Ngayon, magkaiba na yung denominator. Kaya ang kailangan natin gawin, balikan natin yung lesson natin dati nung grade 3 tayo or grade 4 tayo, which is the least common multiple or also known as least common denominator. So, LCM na lang. LCM.
ang gagawin natin instead na LCD. So, LCM, kukunin mo yung LCM ng 2 at saka 3. So, sulat mo ngayon yung 2 at saka 3. So, kailangan mo ditong ilista kung ano ba yung list, yung mga multiples ng number 2. Ito si 2 times 1, 2 times 2, 2 times 3, 2 times 4. Or pwede natin sabihin 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, and so on. Punta tayo kay 3. 3, 3 times 1 ay 3. 3 times 2 ay 6. 3 times 3 ay 9. 3 times 4, 12. 15, 18, and so on. Now, from the word itself, list common multiple. Sa Tagalog, ano daw yung pinakamaliit na parehas sila ng multiples? Yan. So, hindi alam Tagalog ng multiples na. So, ano daw yung pinakamaliit na number na magkaparehas sila? Yun yun. Di ba sa GCF, greatest common factor naman, pinakamalaki doon. Dito, pinakamaliit na parehas silang number. Makikita nyo naman, nandito si 6. Kaya 6 ang ating least common multiple or LCM na tinatawag. So, LCM ay 6. Now, add nga natin 1/2 plus 1 over 3. Paano natin ngayon i-add yan? Ang gagawin mo ay pag-iisahin mo na lang yung denominator nila, which is over 6. Parehas na lang sila ng denominator. Now, the first step, ang gagawin mo, over 6, yun nga, yung LCM nila. Tapos, second step, gagawin mo is 6 divided by, i-divide mo ngayon yung denominator sa denominator na 2. 6 divided by 2. Ayan. So, lalagyan ko ng division para di kayo malito. 6 divided by 2 times 1. Ayan. Divide, then multiply sa numerator. 6 divided by 2 ay 3 times 1, 3. Then copy the operation plus 6 divided by 3 ay 2 times 1, 2. Kaya ang magiging sagot natin ay 5, 3 plus 2 ay 5 over 6. Therefore, our answer is going to be A raised to 5 over 6. Ayun ang ating magiging sagot. Okay? Trivia lang, kapag parehas prime number ang denominator, pwede niyong i-multiply na lang yun. Tapos yun yung magiging LCM nila. Like for example, 3 and 7, parehas prime number. So 3 times 7, 21. Yan. So ganun lang yun. Pero kapag composite number, hindi. So kung hindi nyo alam yung prime number at saka composite number, bahala ka sa i-search mo na lang, hanapin mo na lang. Okay, so dahil haba tayo. Punta tayo sa 8 raised to 1/2 times 8 raised to 1 over 4. Ang gagawin mo lang ulit ay copy the base, which is 8. Tapos, copy the exponent, 1/2. Then plus, copy yung 1/4. Ayan, so magkaiba na naman tayo ng denominator. So, anong gagawin natin ay, i-list down ulit natin. LCM. Ano ang LCM ng 2 at saka 4? So, list natin 2, 4, 6, 8, 10, 12, ayan, 14, and so on. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, and so on. Now, saan sila nag-meet? Ganito ang common problem natin sa class. Ang iba madalas sinasabi sa 8 daw. Ayan. Sa 8 daw sila madalas. Kaso, always remember na this common multiple. Saan yung pinakamababang pareha sila? So, syempre sa 4. Dito pa lang sa unahan nag-meet na sila. Okay? So, wag ka nang lumayo. Wag ka nang maghanap pa ng iba. So, yung ganun yun. Now, punta tayo ngayon sa pag-a-add. 1/2 plus 1 over 4. Ang LCM natin ay 4. So, 1/2 plus 1 over 4, automatic ang magiging denominator natin ay 4. Then, 4 divided by 2
times 1. Okay? So 4 divided by 2 ay 2 times 1, 2. Then, copy the operation which is plus. Punta tayo sa pangalawa. 4 divided by 4, 1. Times 1, 1. So, 1 ang ating ilalagay dyan. 2 plus 1 ay 3 over 4. Therefore, ang ating final answer ay 8 raised to 3 over 4. Yung iba dito, pag magaling mag-mental, kayang-kaya nila yan. So, yun lang ang ating uh, properties of rational exponent. So, another example. Sa simplify pa rin tayo, pero quotient na. Kanina, di ba, product to, pero ngayong quotient na tayo. Ano ang sabi sa quotient? Magsasubtract tayo, di ba? So, sinabi dito, copy the base, B, tapos P, copy, minus Q sa quotient. So, going back, ang gagawin mo lang dito ay copy the base, which is 4, tapos 5 over 2, minus 1 half. Equals 4, copy, 5. Okay, dahil parehas ng denominator, pwede ulit nating i-subtract. Kaya, copy na lang agad yung denominator. Tapos, 5 minus 1 ay 4. 4, copy. Tapos, 4 divided by 2, 2. So, 4 squared ay 4 times 4. Huwag niyong gawing 4 times 2 ha. 4 times 4 yan. 4 times 4 ay 16. Kaya 16 ang ating final answer. Last one. Punta tayo dito. Y raised to 2 over 3 times y raised to 1 half. Ito ay example pa rin ng product. So, ang gagawin mo, copy the y, variable y, then 2 over 3, copy, plus 1 half. Then after that, ang next step natin ay LCM. Ang LCM nito ay 6. So, equals y over 6. Hindi ko na masyadong i-stretch ha. Ang gagawin na lang natin ay 2 over 3 plus 1 half. So, 6. Sige na nga. Over 6. Cap. Yung denominator natin. So, 6 divided by 3, 2. Times 2, 4. 6 divided by 2 or, sorry, copy muna natin yung operation after nyan. Copy the operation. Tapos sa second part naman tayo. 6 divided by 2, 3. Times 1, 3. So, 4 plus 3, 7 over 6. So, y raised to 7 over 6. Basically, class, hindi pa talaga to ang pinaka-final answer. Pero for now, ito na lang muna yung final answer natin. Y raised to 7 over 6. For now lang naman dahil itatakal natin to sa week 5 and week 6. Okay? So, y raised to 7 over 6 ay pwede na. Pero kung magiging critical tayo, ang magiging final answer talaga dyan is y square root of y. Y, tapos 6 root of y. Yan, ganyan. Pero, punta muna tayo dyan sa ating main, stick muna tayo, kumbaga, sa procedures natin. So, pwede na muna yan for now. Yan. So, going back, kanina, ito rin ulit yun. Writing an expression with rational exponent as radical form. Ganun lang ulit. Yung kanina, so bigyan na natin ng diin ha. X raised to 2 over 3. Ang mangyayari dito ay, magsulat ka muna ng radical symbol. Then, yung 3 na denominator, yung magiging index natin. Tapos, copy the base, which is x. And, word. Yan. So, ganun lang siya. Sabi dito, express the following in radical form. Paano naman to ngayon? Ang gagawin mo lang ay ganito. Kanina, di ba, 3. Kaya, ang index natin ay 3. Pero ngayon, 2, kaya square root tayo ngayon. Hindi mo na isusulat pa yung 2. So, sulat mo na lang square root. Ganyan. Tapos niyan, A, B. So, square root of AB ang ating sagot dyan. Ganun lang siya.
Next, 3ABC raised to 1 over 3. So, sulat ka ng radical symbol, then cube. Kasi 3 ang ating denominator. Tapos copy yung 3A, B, C. Ganun lang siya. Sir, ano po yung 1 para saan? Kasi meron tayong exponent na 1 dyan, di ba? Hindi lang natin sinusulat. Meron talaga dyan. So, again, i-practice natin wag isulat ha. So, yan na yung final answer natin para dyan. Next, punta tayo muna dito. Writing the given radical expression to exponential form. So, ang gagawin mo lang ulit, copy this, which is x. Tapos, ano ba yung magiging fraction natin dito? Ano yung exponent ni x? Yung 2. So, ito yung magiging numerator. Tapos, yung magiging denominator, yung index. X raised to 2 over 3. So, dito, ang mangyayari ay, paano naman si square root of ABC? Ang square root of ABC class ay ganito. Ang square root of ABC is A. Ano yung index natin? Dito. Ano yung index natin dito? Di ba 2? Tapos may 1 tayo kada isang exponent sa ABC. Hindi lang sinusulat. So, A raised to 1 half. So, A raised to 1 half. B raised to 1 half. C raised to 1 half. Or, pwede rin ganito, class. Sulat mo yung A, B, C, tapos quantity raised to 1 half. Pwede nga yan. Kasi 'di ba, meron tayo kaninang 1 diyan. So 1 times 1, 1 half. 1 times 1 half, 1 half. Okay? So pwedeng ganyan. Either ito ang pwede mong sagot or next. The square root of a squared b cubed c raised to the fifth power. Paano ngayon to? Ang gagawin mo ay, ganun lang ulit. A squared, 2 ang numerator dahil 2 yung exponent ng A. Ang denominator natin ay 2 pa rin dahil index natin dito ay 2. So, A raised to 2 over 2, B cube. So, cube ang numerator, 3. Tapos, ang index natin ay 2. C, 5 ang numerator, denominator natin ay 2. Now, paano ang gagawin? A, di ba? A, 2 raised to 2, 2 over 2i, pwede natin basahin to as 2 divided by 2, which is 1. So, A raised to 1, B raised to 3 over 2, C raised to 5 over 2. Actually, class, hindi pa to malinis eh. Hindi pa to malinis talaga. Meron pa tayong pwedeng gawin dito, pero hindi ko muna siya itatakal na dahil nag-overlap kasi yung lesson ng week 4, week 5, week 6. Which is mas hindi natin kailangan bigyan ng pansin for now dahil mas malilito kayo. Alam ko medyo marami-rami kayong ina-absorb. Pupunta tayo dito sa last. Example, cube root of xyz. So, paano ngayon to? Ang gagawin mo lang ay copy yung x, y, z. Ano ang numerator natin sa xyz? 1, di ba? So, 1 over 3, 1 over 3, 1 over 3. Same lang kanina sa ABC. So, x, y, z, pwede itong raised to 1 over 3. Same lang kanina ng procedure. Last, cube root of 27, a raised to the fifth power, b squared. So, paano to ngayon? Ang gagawin mo lang ay, ganun ulit, 27. Ano ang exponent ng 27? 1, di ba? So, magkakaroon tayo ng numerator na 1 over 3. A raised to the fifth power, a 5 over 3. Sir, saan po nakukuha yung 3? Ito yung index natin. Ito yan. So, b squared. 2 ang numerator over 3. Then, paano to ngayon? 27 raised to 1/3 ay, ito yung sinasabi ko kanina, yung sa 8 raised to 2 over 3. Di ba? Ang 27 raised to 1/3 ay para siyang cube root of 27.
So basically, ang magiging sagot talaga dyan is 3a raised to 5 over 3, b raised to 2 over 3. Pero for now, sige, gawin naman muna natin itong 27 raised to 1/3. Ang gulo no? So, 27 raised to 1/3 ay pwedeng mag-isip tayo ng number na pwedeng i-multiply ng 3 beses para maging 27. Kasi 3 yung denominator natin. So, ito yung 3. Diba? 3 times 3, 9 times 3, 27. Kaya 3 times 3 times 3, tapos raised to 1 over 3. Then a raised to 5 over 3. Huwag muna natin galawin yan ha. B raised to 2 over 3. Then, after nyan, sulat natin dito. Ang 3 times 3 times 3i. Ano ba ang exponent nito? 1, di ba? Having the same base, we are adding the exponent. So, copy the base, tapos add the exponent, which is 1 plus 1 plus 1. 1 plus 1 plus 1 ay 3. Then, parenthesis, 1/3. A raised to 5 over 3, B raised to 2 over 3. Then, multiply mo lang ulit. Copy the base, which is 3. 3 times 1/3 ay 3 over 3. A raised to 5 over 3. B raised to 2 over 3. Then, ang mangyayari is, yung 3 divided by 3 dito ay 1. So, 3 raised to 1, A raised to 5 over 3, B raised to 2/3. For now, ito ha, for now. Pero, meron pa kasi tayo pwede talaga gawin dyan. Masisimplify pa natin yan. Pero, wag muna natin galawin for now. Dahil, masyadong maraming lesson to absorb. Punta tayo dito sa rewrite in radical form, then simplify completely. Okay, so, rewrite muna natin. 4 ang denominator natin. So, therefore, 4th root of 16. So, paano ko nakuha yan? Ganito yan. Sulat ka muna ng radical symbol. Tapos, ano ang denominator? 4. Ano ang radical natin? 16. Ano ang magiging exponent niyan? Yung 1 na numerator, 16 raised to 1. But, no need to write it. So, 4 to 16. So, pwede nyo nang tanongin sarili nyo, meron bang number na pwedeng i-multiply ng 4 na beses, tapos 16 ang sagot? Meron. Ito si 2. Diba? 2 times 2 ay 4, times 2 ay 8, times 2 ay 16. Kaya 2 ang ating final answer dyan. Or, pwede natin bigyan ng solution. Ganito yan. Copy yung 4 na index, then 4th root, 2 times 2 times 2 times 2. 4th root of, di ba meron tayong exponent na 1 dito. So, 2 raised to 1 plus 1 plus 1 plus 1 ay 4. So, cancel na ngayon si 4 at saka itong radicand na symbol. Kaya 2 ang naiwan dyan. Ganun yun. Now, punta tayo dito sa 16 raised to 3 over 4. Ganun lang ulit. Sulat ka ng radical symbol, tapos ang gagawin mo, ano yung index natin? Yung denominator, which is 4. Tapos, 16 copy. Ano ang 3? 16 cube. Yan. So, 16 cube. 16, ang ibig sabihin yan ay 16 times 16 times 16. 16 times 16 ay 256. 256 times 16 ay 4,096. 4,096 ang 16 cube. So, 4th root of 4,096. Yan. Now, magtatanong ka ngayon sa sarili mo ulit, meron bang number na pwedeng i-multiply ng 4 na beses tapos 4,096 ang magiging sagot? Meron. Ito si 8. So, 4th root of 4,096 ay equal sa 8. Dahil 8 times 8 times 8 times 8. 8 times 8, 64. 64 times 8 ay 512. Tama ba? 512 times 8, 4,096. Kaya 8 ang ating final answer. So, yun lamang. Last
slide siguro to. Rewrite in exponential form, then simplify completely. Yan. So, i-rewrite naman natin yung radical, lalagyan natin ng fractional exponent. So, paano ngayon to? Square root of 81 ay 81. Ano ang exponent ng 81? Dito. Di ba may 1 dyan? Hindi lang din sinusulat. So, 1 ang numerator. Ang denominator natin ay yung index. Ano ang index natin? 2. So, 81 raised to 1 half. Ngayon, going back kanina, ang ginagawa natin dito ay mag-iisip, dahil number 2 yung denominator, mag-iisip tayo ngayon ng number na pwedeng i-multiply ng 2 beses para maging 81. Ito si 9. 9 times 9. Okay. Now, 9 times 9, tapos lagyan natin ng parenthesis, 1 half. Then, bracket na 1. Yan yung kanina, yung table na orange. So, 9 times 9. Ang mangyayari dito ay, add lang natin yung exponent. 9 raised to 1 times 9 raised to 1. So, magiging 9 squared. Dahil 1 plus 1 lang siya. 9 squared raised to 1 half. Then, bracket na 1. Equals 2 times 1 half ay 2 over 2. Kaya 9 raised to 2 over 2. Tapos, mawawala na yung bracket kasi nagamit na natin yung parenthesis eh. So, sulat na lang natin raised to 1. 9 raised to 2 over 2. 9 raised to 2 over 2 ay 2 divided by 2 ay 1. 9 raised to 1, then raised to 1 ulit. Ang sagot natin dito ay 9. So, 9 lang ang sagot dyan. Now, kung tatanungin niyo ako, sir, pwede na ba 9 na lang sagot dyan? Kung hindi naman tinatanong yung exponential form, pwede naman, di ba? No need naman. Any procedures will do as long as gawin natin yung nararapat. Kasi dito, pinapakita lang naman natin, ni-stretch lang naman natin yung problem. Cube root of 8. Sa cube root of 8, ganun din ulit. 8 raised to 1 over 3. Dahil 1 yung exponent ni 8, 3 naman yung index. Kaya nasa denominator siya. Now, since 3 yung index or 3 yung denominator natin, mag-iisip ka ngayon ng number na pwede mong i-multiply ng 3 beses para maging 8. Ito si 2. Dahil 2 times 2, 4 times 2 ay 8. So, 2 times 2 times 2 raised to 1 over 3, tapos bracket na 1. Actually, ang nonsense ng 1 talaga. Pero kasi kapag meron tayong exponent na 2 dito, hindi siya magiging nonsense. So, going back, equals 2 times, ang mangyari dyan ay copy yung base, which is 2. Tapos, ano yung exponent dito? 1, 1, 1. 1 plus 1 plus 1, 3. Tapos, copy, raised to 1 over 3. Bracket, 1. Then, after nyan, 2 cubed times 1/3. So, 2 raised to 3 over 3. Then, parenthesis, 1. 2 raised to 3 over 3 ay 2 raised to 1. Tapos, parenthesis, raised to 1. So, final answer is going to be 2. Again, kapag nag-college algebra kayo, hindi naman necessary yung ganito siguro. Sa experience ko ha, hindi siya ganun ka-necessary. Ang necessary lang is, as long as alam natin kung paano i-evaluate yung square root of 81, yung cube root of 8, pwede na yun. Punta tayo sa math saya drill number 1. Now, pakisagutan. Bibilang ulit ako ng 10 seconds. Bibilang ako ng 5 seconds para sagutan to. Then, after the next slide, yung answer key natin. Okay? Paki-pause ha. 1, 2, 3, 4, 5. So, ito na yung final answer natin for this drill. Kung mapapansin nyo, walang number 3. Walang number 3 kasi tinanggal ko. Hindi siya
nag-overlap nga, as I have said, nag-overlap sa week 5 and week 6 yung number 10. So, tanggal ko muna siya for now to avoid confusion. So, yun lamang for today's lesson. I hope na kung nalilito man ngayon, I hope na ina-absorb nyo at tiyaga lang class. Kayang-kaya nyo yan. Good luck sa inyong quarter 2, week 4 ng modules. Salamat sa panonood.